Another day, another video. Let's go ahead and unbox the package that we just received today. So, ayan. May marka siyang fragile. Fragile! Cut here and there and there. Vooks. Enyaman nila sa supat diba? Maraming suko. Ewan ko. Marami silang suko. Ayan. So, bili ako ng lagay ng toothbrush, floor mat. Ayan. Tapos, panyo. Pantanggal ng libag. Tsaka LED light. So, ayan. Yung blinds, ikakabit natin. DIY things. So, let's go. Basahin ang instruction. Diba? Ay, may shorts ako dyan. May shorts po ako dyan. Diba? Ayan. Let's go. Tanggalin ang blackout curtain. Tsaka curtain. Diba? Ang daming curtain. Saktong linis lang. And then, sukat-sukat. Lagyan ko ng yung screen yung window kasi pumapasok ng mga pusa. Let's see. So, tinawag ko dyan si Father Dear para help ako magkabit ng blinds. So, ayun. Ang gamit namin na isa dyan is yung drill at saka yung isa is yung vacuum para hindi kumalat yung semento. Tama, semento. Ulit namin siya kasi nga medyo maliit yung drill bit na nailagay namin. Madali lang siya ilagay. So, sa seller nito, thank you. I love it so much. Ayan. So, after a year, nag-wear off na yung nilagay ko ng floor pane. Kitang-kita pala yung mga lagayin ko ng everything's good. I like it. It's perfect. Then, let's try the surprise. And then, look at that.